Okay, we want. Ako rin naman. Happy Mother's Day to all of the mothers out there. My sister, and bagong birthday Happy graduation! Yay! Congratulations! Congratulations! Ano yung maging graduation? Ikaw na next! Ikaw na next! Tingin ka to! Picture ka sa babaw! Sa lola!
about your toy? Because? Because I'm graduating now and let's open this. Okay. Here's Oh, instructions. Oh. Take it here. Ayoko na maula. Wow. Damo ba? Oh, na to? Ah, wala. Hala. Lagi pinito. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!